Isang magandang umaga ho sa ating lahat. Welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at syempre balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Handog po sa inyo ng CLTV 36 News and Current Affairs. At syempre ang buong puwersa ng ating istasyong CLTV 36, ang inyo pong paboritong local TV station dito po sa Central Luzon. At kumusta ho kayo mga kabalen? Ngayon po ay araw ng Martes. Today is Tuesday, June 3, 2025. Time check muna tayo, 10:16 ng umaga. Ito ho, paalala ng ating Weather Bureau. Nagsimula na kahapon. Kuya Justin, nagsimula na itong rainy season. Opisyal na ho yung idineklara ng Pag-asa. Kaya naman mga kabalen, mahalagang maging handa po tayo sa anumang kaganapan na dala po ng tag-ulan. At mamaya ibibigay ko sa inyo yung yung ating weather forecast, yung latest weather forecast po ng DOST Pag-asa. Ayan, live ho tayong napapanood sa iba't ibang streaming platform ng CLTV 36 sa atin ho mga social media channels. Yan, syempre napapanood nyo yan live sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Live din ho tayo sa at CLTV 36 News. At mga kabalen, ito po, napapanood din ng live. Syempre, sa atin pong website, www.cltv36/live streaming. At yung ating app sa Android at CLTV 36 Google Play, pwedeng sa Play Store, sa Play Store. Yan, yung ating live streaming app. At dito po sa Central Luzon, sa ating 37 cable partners, nationwide naman, Signal Channel 115. Opo, Luzon, Visayas at Mindanao, napapanood po ang CLTV 36. Via Signal Channel 115 at syempre Air Cable Converge Channel 71. At dito naman po sa Central Luzon, partikular na sa Kalakang, Pampanga at mga karating na lugar, syempre Free TV Channel 36 via digital TV at scan nyo na, ika nga yung inyong mga digital TV box. Para sa ngayon, makita ng malinaw itong mga impormasyon mula po sa inyong paboritong lokal na istasyon. Walang iba kundi CLTV 36. Kaya naman tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita. Ito mga kabalen,
Silipin ho natin ang sitwasyon ng trapiko dito sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Mga kabalen, sa gawi ho ng Balintawak Toll Plaza, wala hong pila ng mga sasakyan if you are entering the North Luzon Expressway. At kung yung mga southbound naman, if you are headed towards Metro Manila, fast-moving din ang mga sasakyan dyan. Ano? Meanwhile, dito naman sa gitnang box sa ating upper row, as you can see, makapal po ang volume ng mga sasakyan doon sa southbound lane. Ano? Bahagyang pagbabagal lamang, but still, continuous flow pa rin ang traffic dyan. At dito ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela din, northbound naman, mas mabilis di hamak yung daloy ng mga sasakyan sa mga oras na ito. We go to Mindanao Toll Plaza as of 10:19 in the morning of June 3, Tuesday. Ito ho mga kabalan, may pila na, may build up na ng mga sasakyan dyan sa exit ng Mindanao Toll Plaza. So if you are headed towards Quezon City at if you're planning to take CE5, going BGC, Pasig, ay kung dadaan kayo dyan, yan ho ang sasalubong sa inyo. May pila dyan sa may Mindanao Toll Plaza, pa-exit ho ng NLEX. At kung galing naman kayong Mindanao, Toll Plaza at papasok ng NLEX, ay wala hong aberya, wala hong problema dyan sa area na yan. We go to the lower row sa Libtong, May Kawayan, south and northbound, parehas na maluwag ang sitwasyon, ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Diyan naman sa may Bocaue Toll Plaza, north and southbound, wala rin hong problema. Fast-moving ang mga sasakyan. Same scenario dyan sa may area ng NLEX na sakop po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Yan ho mga kabalen, ang real-time traffic situation sa NLEX via NLEX Corporation. Ngayon naman silipin natin na sitwasyon ng ilang mga pangunahing kalsada sa lalawigan ho ng Bataan. Ito naman traffic situation sa Bataan via One Bataan at yung kanila hong official monitoring. Ingat ho sa mga babiyahe, madulas ang kalsada dyan sa may Roman Highway. Yung kahabaan din ng OG Road sakop ng Bataan area. Oo, makikita natin, medyo may pag-ulan dyan, as well as other major thoroughfares in the province of Bataan. Ayan, maluwag ho ang sitwasyon sa Kalakhang Bataan, lalo na yung mga major highway dyan, as we can see dito po sa traffic monitoring ng One Bataan, mga kabalen. Ito naman ho mga kabalen, advisory, traffic advisory muna tayo. Ito ho, Angeles City naman ang ating pag-usapan. Magpapatupad po
Yes mga kabalen, magpapatupad ng temporary road closure dyan ho sa siyudad ng Angeles sa darating na June 11. Magsisimula ng 6 p.m. hanggang kinabukasan June 12, hanggang 12 noon bilang bahagi po ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Siyempre makasaysayan mga kabalen, eto hong siyudad ng Angeles, opo, pangaras, ganing pamagselebra tamo ng Independence Day dahil dyan po sa Pamintuan Mansion na ngayon ay kilala bilang Museum of Social History ng NHCP. Dyan ho, sinelebra o ipinagdiwang ang unang anibersaryo ng kalayaan ng ating bansa noong 1899. Dyan ho winagayway ni then President Emilio Aguinaldo. Ito pong ating watawat bilang selebrasyon nga ng ating kalayaan. At magkakaroon, laging merong reenactment dyan. Ito po para sa inyong gabay, pakita ko lamang yung inihandang traffic scheme ng ating mga kaibigan mula dyan sa Angeles City Traffic Development Office sa darating pong June 11 to 12 para bigyang daan yung temporary road closure dyan ho sa Heritage District ng Angeles City. Paalala po sa mga babiyahe sa syudad ng Angeles sa darating na June 11 to June 12 at sa mga kabalen din natin dyan, ito paghandaan ninyo dahil magkakaroon nga ng temporary road closure bilang paggunita para magbigay daan sa selebrasyon ho nitong ating Independence Day dyan sa Heritage District. So nais pong ipaalam ng Angeles City Traffic Development Office o ACTEDO sa publiko ang pansamantalang pagsasara mga kabalen Dito pong daan sa mga nasabing petsa, June 11 to 6 p.m. to 12 noon of the following day yung end of the program para po sa gaganaping celebration nga. So ito, please be guided accordingly. Babasahin ko po, June 11, 2025, 6 p.m. hanggang June 12, isasara po yung Miranda Street mula po Lacandula Street hanggang Santo Entierro. Okay, so yan ho yung sa Miranda Street, dyan ho magiging event area, Lacandula to Santo Entierro. And then June 12, 4 a.m. until the program, yung Santo Entierro Street mismo, mula po sa Nepomuceno Street hanggang Jesus Street ay isasara din. So the public po is advised to expect heavy traffic sa mga oras na nabanggit, June 11, 6 p.m. until the following day of 12 noon of the following day, June 12, at saka sa Miranda Street ho yan. And then yung 4 a.m. naman, June 12, mula 4 a.m. hanggang matapos ang programa, yung mismong Santo Entierro mula po sa Nepomuceno Street hanggang Jesus Street. Yan po ang traffic advisory mula po sa ACTEDO. Ito mga kabalen, opisyal nang o formal nang idineklara itong ating Weather Bureau. Ito pong pagsisimula ng ating, nawala ako, yan. Ito pong pagsisimula ng ating rainy season. Kaya naman ngayon, alamin ho natin mula po sa DOST Pag-asa kung ano yung magiging taya ng ating panahon sa mga darating pong araw. Ito, i-share ko lamang yung latest weather report mula po sa ating kaibigan sa DOST Pag-asa. Ito mga kabalen,
Ulat panahon muna tayo mula po sa Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update for Tuesday, June 3, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang southwest monsoon or ang habagat na patuloy na umiiral pa rin dito sa May Luzon. Meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto naman dito sa may Southern Mindanao. Ano nga ba yung panahon na inaasahan natin ngayong araw? Inaasahan pa rin natin yung tuloy-tuloy ng mga pag-ulan o mga kalat-kalat na pag-ulan dito pa rin sa may Ilocos Region, Benguet, Abra, Zambales, Bataan, Tarlac at Pampanga. Dulot pa rin ito ng southwest monsoon or ng habagat. Samantala, inaasahan naman natin sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi dahil po, kung maalala natin, nag-onset na rin po tayo ng ating tag-ulan. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius, Tuguegarao, 25 to 35 degrees Celsius. For Lawag, 26 to 32 degrees Celsius, Baguio, 16 to 21 degrees Celsius. For Legazpi, 27 to 34 degrees Celsius, at Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental at Davao Oriental, inaasahan natin makakaranas sila ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Pinapaalalahan na din po natin yung mga kababayan po natin para sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan naman natin na maaliwalas na panahon pero inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 28 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:23 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. All right, joining us
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream, mga kabalen. Foreign exchange muna tayo. Narito naman ang latest Forex. As of June 22, 2025, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 55 pesos and 7 centavos. Yan ho, mga kabalen, ang base yan sa datos ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 55 pesos 7 centavos. Yan ho ang palitan ng piso kontra dolyar. At silipin naman natin yung ibang denomination. Ito ho, yung Japanese yen, 38 centavos. UK pound, 74 pesos 85 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos 09 centavos. Saudi Riyal, 14 pesos 82 centavos. Yan po ang ating dirham, 15 pesos 14 centavos. Palitan ng euro ngayon, 63 pesos 15 centavos. Habang yung Korean won, 04 pesos at Chinese yuan, 7 pesos 73 centavos. Kabalen, sa oras na ito, bigyang daan ko muna yung isang public service announcement ng CLTV 36 News. Opo, panawagan ho sa ating mga kababayan, pinaghahanap po itong ating isa sa ating mga kabalen. I-zoom ko para mas makita ho ninyo. Opo, ito mga kabalen. Pinaghahanap po si Ria Masiklat Galang, nawawala, at 31 years old. Yun po ang mga detalye. Ito ho. So, huli po siyang nakita ng nakasuot ng kulay mocha o brown t-shirt at maong pants sa may Porac Public Market dyan sa Porac, Pampanga, nito pong May 31. At kung karen pong kabalenta mo Porac o karen shipping nga balen, kung kayo po ay may detalye or nakita ninyo, nahanap ninyo, namataan ninyo, ang ating kabalen na si Ria Masiklat Galang, ay mangyari lamang tumawag ho kayo sa mga susunod na numero ang aking babanggitin. 0970-496-0970-404-659 and 0957-151-54. Ulitin ko, huli pong nakita si Ria Masiklat Galang, edad 31 years old, na nakasuot ng isang mocha shirt o mocha t-shirt na kulay mocha o kulay brown at maong pants. Diyan ho sa may Porac Public Market. Ayan. Minsan nagiging Korean na. Opa kasi ako kung di ka natatanong. Sorry. Nagiging sa Porac Public Market. Yan mga kabalen. So kung meron ho kayong detalye, mangyari lamang ipagbigay alam dito ho sa mga numerong tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ito naman mga kabalen, inanunsyo ng DOH, balikan ko lamang just in case nalito kayo at hindi nyo napanood yung ating episode kagabi o kahapon, sorry, ay hindi po totoo yung kumakalat na impormasyon sa social media na magkakaroon ng lockdown dahil po sa Mpox. Yan ho ang mismong inanunsyo ng ating health department
At kaugnay din ng usaping iyan, syempre, dito naman sa lalawigan ng Pampanga, sa mga nagtataka, wala pong kaso o wala pang namomonitor na kaso ng Mpox. Batay na rin yan sa ating Provincial Health Office. Ano? At pakinggan ho natin itong pahayag ng ating PHO. Kaugnay po ng usaping yan. Ito, hinahanap lang ni Kuyang Justin para... Nasaan ba yung Mpox story natin? Sabihin po ng prevention kasi sa Davao nangyayari yung nagkakaubusan daw ng face mask. Ano yung preventive measure natin para yung contamination hindi ganun? Si Dr. Dax Tidula, ang ating Provincial Health hand Officer. washing, no? Siyempre, daily hygiene. Tapos, environmental hygiene rin, no? Importante. Tapos, yung mask, you can use that. Lalo na kung pupunta kayo sa hospital or anything na area na may mga maraming pasyente na may respiratory cases, you need to wear that mask. Pero hindi siya, you cannot prevent Mpox through wearing mask. So, yung prevention nito, talagang malinis ka lang Malinis dapat. ka lang, washing. Tapos, if you're not healthy, as I said kanina, common itong nabibigyan ng Mpox sa mga mababa ang immune system. If you're not healthy, if you're always sick, pwede ka mahawa talaga. Mpox, close to skin contact. May bakuna po ba dito? As of now, wala pa pong bakuna ng Mpox. Wala pa. Kumusta po yung mangyayaring surveillance ng provincial government ng Pampanga? Particularly, ito hong Provincial Health Office. Yes, continuous naman, na-update naman tayo regarding sa mga reported cases through the help of our regional office sa DOH. Na-update kami. Kung meron man kasing cases, nasasabihan kami pupunta, ini-interview namin yung pasyente, kung paano yung naging lifestyle o paano yung naging contact niya. Yun. Continuous naman tayo doon. Paano yung pag-backtrack natin dun sa mga nakalipas na, correct me if I'm wrong, may case tayo 2 months ago or 3 months A ago? few months back, may contact tracing, JBL yun, reported case sa JBL. So we are informed about that. And yung mga contact tracing naman, nagawa naman yun. Regional hospital yun, hindi siya Kapampangan. Kapampangan siya. Kapampangan siya, oo. Pero I'm not sure about the crime, pero it was reported sa JBL. sa GBL. A few Pero months back. opo, pero na isolate ng maayos, na backtrack. Oh. Yes. Pero for the proper reporting, I think you need to ask DOH also for kung confirm talaga yung that reported case. Kasi papadala pa yung specimen na yun, padala sa IRTM. So yung isolation yun, nun kahit sa bahay lang pwede? Yes. Kahit sa bahay lang. O may isolation pwede naman. Doc, as we speak, wala tayong kaso? Wala. Wala. So, safe so far? As of now, zero cases sa Pampanga. Wala po tayong reported cases. Curious lang, Doc. Yung monkeypox ba ay galing sa monkey? No. Hindi naman. Okay. Saan galing yun? Actually, animal strain, but it's what is named like yung virus. It was extracted to that Animal. Pero hindi Okay. galing sa monkey. Salamat, Doc. Sa usapin po ng prevention, kasi sa Davao, nangyayari yung nagkakaubusan daw ng face mask. Ano yung preventive measure natin para Nandiyan pa rin yung yung- contamination hindi ganun? Yes. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang tinig ni Dr. Dax Tidula, ang hepe po ng Provincial Health Office ng lalawigan ng Pampanga. Kaugnay ho nitong usapin ng Mpox. At as we speak, as a press time, ito kahapon na nakapanayam ni ating kasamang Paulo G. Santos at syempre si ating Gracie Rutao ng PIO. Ayan, sinasabi ni Dr. Tidula, right now, wala ho tayong naitatalapang kaso ng Mpox o ng monkeypox dito ho sa ating lalawigan, Pampanga. Magandang balita naman yan. Pero sige, para maging malinaw din sa atin, ano ba tong Mpox na to? At ano ba yung ating pwedeng gawin, Kuyang Justin, para higit nating maiwasan yung
yung itong sakit, yung pagkalat ng sakit at ano yung mga sintomas para maaga pa lamang kasi it requires isolation. Ano mga kababayan, kailangan ho ng maagang ika nga paglilimitan ng contact para hindi kumalat. Narito po ang ilan sa mga mahalagang bagay na dapat nating matutunan tungkol po sa sakit na Mpox. Pag-usapan muna natin yung transmission. Ayon ho sa DOH, natatransmit itong Mpox via person-to-person transmission kung tawagin. Yung direct contact with skin or mucosal lesions, halimbawa talking or breathing, kissing, touching, hugging, sexual intercourse, or through respiratory secretions. Yun, pwedeng makahawa yun. Indirect contact with contaminated bedding, clothing, or linens, and other objects. So, sinuot mo yung damit ng isang tao may Mpox, so may possibility na mahawa ka. Ayon ho yan sa DOH. Ano naman yung mga sintomas? Kabilang ho dyan, yung mga kati-kati, butlig, pamamantal, skin rash, at mucosal lesions, accompanied by fever, swollen lymph nodes, at pamamaga po ng ating lalamunan or sore throat, back aches and muscle pain, at saka yung mababang enerhiya at sakit ng ulo. Kung kayo po ay nakakaranas ng isa, dalawa sa mga sintomas na yan, ay maigi pong kayo kumonsulta na sa mga profesional at magpatingin upang sa gayon, better late than sorry, ika nga, at maagapan natin ang pagkalat dito pong sakit na Mpox. But as we speak, ulitin ko lamang, sa mga panahong ito, itong recent na to, as of June 3 actually, ayon ho sa Pampanga Provincial Health Office, wala pang naitatalang kaso o walang aktibong kaso ng Mpox dito po sa lalawigan ng Pampanga. Ito mga kapatid, ito pag-usapan natin, EDSA Rehab. Uso-uso to sa Maynila. At I'm sure marami sa ating mga manonood concerned din dito dahil tayo mga taga Central Luzon, marami sa atin, we do some of our businesses o yung iba nga talaga employed, yung iba nag-aaral dyan sa Metro Manila. And when you talk about Metro Manila, natural, dadaan ka sa EDSA. Or malaki yung chance na dadaan ka sa EDSA. Alam natin, dapat magsisimula yung EDSA Rehab this June. Pero after some discussions, pinag-usapan, kinansela, pinospone ni Pangulong Ferdinand Marcos ito pong EDSA Rehab dahil nakikita nila na masyadong matagal yung isang taon at kalahating taon rather, 18 months, 1 year and 6 months, 2 years, construction bill. Kaya naman, ito, muli pong na-float itong usapin ngayon na matagal na ang inilalaban. Mga kabalen, matagal na pong inilalaban ng ating mga kababayan at matagal na rin isinusulong ng mga naniniwala sa tinatawag na decentralization of powers and countryside development. Gaya na lamang ko siyempre ng ating founder dito sa Laos Group of Companies, wala pong iba, the late Levi P. Laos, ang champion po ng countryside advocacy. Kung paano higit na mapapaunlad yung mga probinsya upang hindi lamang nakasentro sa Maynila, yung siyempre yung kaunlaran para ito ay maghatid din ng kaunlaran sa mga karatig na lalawigan.
At kaugnay din nito, ayan, kagabi nabasa ko sa mga palitan ng usapin sa social media, kaugnay nga nitong EDSA Rehab, ang solusyon na nakikita, merong nagmungkahi, bakit hindi na lang ituloy yung matagal ng plano na ilipat sa Central Luzon, particular na sa New Clark City, yung ilang mga malalaking ahensya o tanggapan ng ating pamahalaan upang sa gayon hindi na kailangan magsiksikan pa sa kamay nilaan. Yan ho yung ilang panawagan. Nakikisa po si Senator-elect Bam Aquino na ating kabalen, opo, tubong Tarlac siyempre, dito sa isang sa idea na to. At naniniwala siya that this is a win-win solution. Kasi paano? Madidiscongest mo yung Metro Manila, matatanggal yung mababawasan yung dami ng tao at dami ng mga may negosyo, may business, may transaction doon. And at the same time, you will bring more economic activities sa region. Diba? So mapapaunlad mo, mabibigyan mo ng trabaho, employment, buying power, etc. So it's a win-win solution. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Senator-elect Bam Aquino kaugnay nitong tinatawag na decentralization ng mga government agencies. At kailangan mailagay sa mga lalawigan upang hindi lahat compounded, hindi lahat nagsisiksikan o congested rather sa Metro Manila. At talagang sinispread out yung mga government offices. Kung pwede nga sana yung executive nasa Luzon, yung legislative nasa Visayas, yung judiciary nasa Mindanao, dapat talaga mas kalat siya, hindi lang sa National Capital Region. So kung itutuloy, although hindi ko alam kung ano yung plano ng current administration, pero kung itutuloy na i-develop yung Clark at doon ilalagay yung government offices, I'm in favor of that, no? Pero more than just being in Region 3, or being in Tarlac, mahalaga na naikakalat talaga yung kasaganaan sa lahat ng parte ng Pilipinas. Yan ho mga kabalen ang pahayag ni Senator-elect Bam Aquino kaugnay ho nitong usapin nga ng decentralization ng mga government agencies. At ito, sa matagal na ring panawagan, kahit yung Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, sinusulong din yung countryside development at decongest Metro Manila. Ito ho'y matagal na ring panawagan at napapanahon na. Lalo na ito, umangat na naman yung usapin dahil nga po dyan sa postponement ng EDSA Rehab. Na ayon ho sa Senate President, si Chis Escudero, kahapon napanood natin, nagkomento, sabi niya, okay, magandang itigil yan, i-postpone muna, kailangan paghandaan lalo ng DPWH, yung kanila pong gagawing aksyon para sa gayon ay hindi maperwisyo yung marami sa ating mga kababayan na magdaraan po dyan sa EDSA. At 1 year and 6 months, 2 years, hindi po birong panahon yan if we are considering yung tinatawag nga nating one of the busiest roads in the whole country. Talaga pong problema para sa mas marami nating kababayan kung magkataon. Okay, good vibes muna tayo. Balitang good vibes muna. Ito, may mapakita ako sa inyo mga kabalen. Kinagigiliwan ho ng mga netizen itong ating kabalen na fashionista. Talagang maporma na rin Kapampangan. At basta forma talagang mga santing lang niblas. Pero ito hong fashionistang kinagigiliwan ng ating mga kabalen ngayon ay hindi po basta-bastang fashionista lang. Dahil cute na cute. Ilang taong gulang? 3 years old. 3 years old po itong ating fashionista na kinagigiliwan ng mga netizens ngayon at trending na trending ang kanyang video. Ipapanood di Kuyang Justin sa inyo. Kilalanin natin siya. Narito mo muna ang kanyang video mga kabalen.
Kasanting na yan, no? Makapants ka. Namburi mo rin, namburi mo. Ya. Paldan yang na mo. Ayan, buri mo na. Ha? Ayan. Ayan, buri mo. Katsura na niya, Aliya Santing. Holanda ka pa, mag-model ka pa. Ano mo Santing yan? Durot. Oo. Lakad. Parang lakad. Lakad din kita kang daddy. Lakad yan, bot. O, pose. Ang cute niya, di ba? Oo, ang cute. Opo, siya po, Kabalen, ang little fashionista na maituturing. Siya po ang bunso ng Suba family na si Aki. Sa edad po kasing 3 taong gulang, ito po ang ating little fashionista. Kapampangan cutie talaga eh. Alam na po niya yung outfit na kanyang gustong suotin, di ba? Na makayama niya, pero usog. At natuwa naman yung mga netizens dahil kay Aki dahil nga sa nagpo-post pa siya nang mapagbigyan yung kanyang bet na OOTD. Sa kasalukuyan ay trending na sa TikTok itong kanilang content at meron ng higit 2 million views. Pwede hong mapanood, i-follow yung mga cute na adventures at fashion Get Ready With Me, GRWM, ni Aki Suba sa Facebook page at TikTok account po ng Suba family. Ayan. Syempre, talagang magporma na rin Kapampangan. Makayama yung pandaramdaman, uling mga Kapampangan niya, kay Burian na. O po, pakisabihin po Kapampangan, dahil nga anak, bang kanita, tumuwala naman Kapampangan. In Tagalog po, Balude King School yan. In English, Baludya naman King Eskwela yan. In Kapampangan, de po ituro yan, King Eskwela, Balude po yan Kimbale, kaya naman dapat, pakisabihin po Kapampangan, din kaya katamong anak. Yan. Ito, sinesenyasan na ako ni Patrick. Mga kabalan, time check muna tayo, 10:57 na at magpapaalam na po si Kuya Justin. Mamaya magpapatuloy tayo sa mga paghahatid ng ating balita. Tuloy-tuloy yung ating streaming, ihahatid ko sa inyo. Pero magpapaalam muna tayo. Ayan, 10:59 daw. Sabi niya, pwede ba? May oras ba para sa isang balita? Ayan, sige. Habang hinihintay natin yung 10:59, ito, babahagi ko sa inyo mga kabalan. Itong isang nasan ba to? Okay, itong update sa Tulaok Bridge. Okay, gaya nga ho ng nabanggit natin, ay ang usapan, sisimulan na pong ayusin itong Tulaok Bridge na pangako sa atin ng DPWH. Katunayan, nakatakdang magkaroon sana ng inspeksyon yung DPWH kasama ho yung provincial government ngayong araw, subalit hindi muna yan itinuloy at we'll keep you posted once mag-push through ito pong yung inspection na gagawin dyan sa Tulaok Bridge. Pero nakita natin kahapon, binisita ng ating kasamang si Jody Mercado, unang-una, ito hong sitwasyon at kabilang ho dun sa mga sinasabi nila, may mga nakaharang na mga kable, mga poste, na kailangan munang maklear upang hindi makasagabal dito po sa gagawing construction. Pero tuluyan ng isinara at ibinakita nga itong kalagayan, i-full screen natin. So yan ho, sa mga nagtataka, kung kayo po'y madaraan ng Tulaok, dyan sa may tulay, pakasabat yan, ating kitang kilubaya. Hindi po yung akit yung kilub yan, Peluman din po yung kaya Jody Mercado, Art Consuelo.
para matignan at sinabi naman ng DPWH target nilang matapos ito sa susunod na taon. Pero if under normal condition kung tawagin, yan. So tuloy-tuloy ho tayo sa pagbabantay at sa magiging development ng proyektong iyan. For the meantime, magpapaalam muna po ako at para magbigay daan sa ibang mga programa ng CLTV 36, tumutok lamang sa ating Facebook pages para ho sa mas marami pang update. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating programang CLTV 36 News Stream at syempre sa buong CLTV 36. Kabalen, kaura na po, magdala akong payong at minom tanda kaladanum and vitamins hanggat malyari. Bakit mabubungad kalupa ko? Dahil bunda ka salamat, mimingat mo kabalen, and happy Tuesday everyone.